Okay, musta? So, dumating na yung Ibobolt S5 natin kasi syempre ano mas okay kung yung binibuild mo lang may nakalagay pa kasing ano kaya tabi lang natin saka to. Kung mas okay ba mag-build na lang ng like pre-built lang yung like yung base unit, bibili ka ng switches and all, mas mapapamahal ka ba sa ganito? Kaya bubuo tayo uli ng keyboard. Hindi naman tayo bubuo, parang assemble lang din naman natin pero ito na nga kasi una is tulad nga nasasabi ko doon sa kanaka video, ang ganda ng GMK. Kaya bumili ako ng GMK pero hindi katulad nung kay Bekbek. Ito yung 87 keys. Pag na-open natin makikita nyo rin, ha? So, wait lang. Ayaw magpabukas. Yun ah. Zuya. Okay. So, yan yung Zuya na box. Okay, so typical na box actually halos pares na pares nung isa, yung maliit na mas maliit. At saka ito yung Gateron. Medyo mas mahal tong Gateron na switches na to compared sa mga ginagamit na switches. Parang ito yata yung ito pa yung pinakamahal kong switch na parang eh. Kasi nasa magkano bili ko dito? 2 3 ilang pieces? 90 pieces. 2 3 nga ba? Check natin. Oh, wait lang. To receive. Okay, 2-4 pala. So, kinombo ko kasi, gusto ko na rin malaman kasi yung Gateron ink tsaka Gateron oil, check natin kung ano yung difference. Ayan, 2-4, 90 pieces. Kasi ang bala ko, yung Gateron ink sa taas, and then yung sa gitna yung Oil King. So, ayan, 2-4, 2430. So, mas mahal ng onti yung Gateron ink. Parang pumapatas, 335 per 10 pieces ito kasi 309 lang. Tapos tong Zuya is magkano nga to? Zuya. Ayan. Ayun. So yung bare bone 3,050 pero nakuha ko siya ng 2101. Open natin ng mabilis. Mas nauna tong dumating yun, no? To, di ko lang nabuksan agad. Ito naman, parang kakadating lang kahapon. Tatamad kasi ang box, wala naman laman kasi hindi ko binubuksan. Kaya inantay ko na lang din to. Okay. Okay. Nakalagay naman siya sa ano. Maayos naman yung pagkaka-package niya. Thank you sa seller. So, ito na nga yung Gateron oil and then Gateron ink, yung sa taas, yung mas onte. So, open natin. Nilagyan niya ng ano yun. Ganito, para hindi siguro. Gateron ink. Check natin kung swabe. Parang mas mabigat siya na ako silver. Tapos yung Gateron oil, itong Gateron oil, medyo matagal ko na siya gustong bilhin. Kaso wala akong nahahanap na keyboard na feeling ko okay paglagayan. So, ito magaang. Parang silver lang. Halos parang parehas lang. Ewan ko, parang parehas sa akin. Bukod sa housing. Mas mabigat siya ng ano eh. Mas mabigat siya ng onti sa silver eh. Ay no. Hindi ko ma-distinguish yung ano. Pero siguro kung basahin natin technical specs niya, ilan yung force gram ba nito? Wait. Nasaan? Nakalagay ba dito? To. Sorry, nakalagay.
So, yung force nito is 60, yung sa ink. Ito yata is 55. So, kaya hindi masyado ramdam yung difference kasi 5 grams lang yung difference. Hindi maramdam yung difference kasi 5 gram lang yung difference. Daming difference nun. At yung difference na yun, o-open na natin yung Zuya na box. Di na muna natin bubuin sa next video na kasi may lakad pa ako. So, sunod na video lang. Unbox lang muna natin to. Anyway, so ito na nga yung Zuya GMK87 via Ooh! VIA na pala to. VIA Tri-Mode TFT. Okay. So, US layout, RGB black. Gilid, wala. Taas, baba, wala. So, typical Zuya box. Open natin. Tabi lang pala natin sa gilid. Okay. Hindi. Bago natin itabi. Para di na ako kukuha mamaya ng yan. Siyempre, ano pa nga ba? Oh, thumbnail. Thumbnail. Mabilis lang. Thumbnail. Ay, nakabukas. Okay. 3, 2, 1. Game. Going back. May styro. May foam. Mamaya na tayo sa keyboard. Ay, hindi. Keyboard na rin kaagad pala. Kasi sa likod is... Uy, maganda yung kable talaga niya. Gusto ko yung mga gantong kable. Pero masyado makapal. Ayan, natin dumaan yung motor. Sige lang, daan lang, daan lang. Okay, goods. So, meron na siyang keycap puller, switch puller. Tapos, USB-A, USB-C. Braided type. Medyo makapal to. Hindi to papasok sa ibang keyboard. So, yun lang. Other than that, wala na naman. And open na natin to. Siyempre, may manual. VIA. Chinese. Okay, ito. Thank you for purchasing Zuya, blah blah blah. FN, LED, increase, pare-parehas lang naman. Pag-connect sa Bluetooth is, paano? FNQWE. Pagka sa, so QWE Bluetooth, so malamang sunod nun is yung QWE RT yung ano, RT yung letter R tsaka letter T. Okay. Di ba? R. Ba't wala nakalagay? Ayun o. Ayun. Uy. Ayun o. R. FNR for 2.4. And then T is yung wala. So, Recta Connect yata. Okay. May software na rin siya. Ano ko na yung software pala nito. Na pasend ko na pala. Pero, yun nga. Unbox lang naman tayo. Yun. Ba't may ganito? TV? Uy! Lagay mo. Ang ganda ng panel nito. Hindi sa ano para... Nasaan ba yun ako? Lang to ko. Hindi, sige. Ang ganda nito. Tsaka, mas trip ko to. Ang ganda niya, in fairness. At bagay dito yung pinagbibili natin. Uy, ang ganda, men. Ang ganda, promise. Balik ko lang muna saglit. Ay, baligtad. Sira ulo ka. Sa ano na natin yan, sa setup na natin. Pero ang ganda. Tsaka lambot oh. Ito malambot to. Ito yung nga yung sinasabi ko dun sa ano. Isang keyboard. Yung sa pink na keyboard na nabuild ko natin nakaraan. Isa lang medyo hindi ko trip dito. Actually, bago bilhin ko to, medyo hesitant ako. Kasi yung delete, meron siyang delete button dito. Ayun oh. So, dapat gusto ko kasi may space dito na isa. So, dapat yung F1 to F12 lang. Pero, wala eh. Pero maganda naman. So, sulit na rin. Ito may ilaw. Di ko alam kung para saan yan. Pero, yun. Ganda, no? Tsaka magaang siya kasi unang walang laman. So, Zuya, dalawang stand. So, sa taas, USB-C. Madaling mag-switch. Windows siya ka Mac. Yan, Windows siya ka Mac.
yung dongle, 2.4 USB tsaka Bluetooth. Tapos sa ilalim wala naman, sa gilid walang pailaw, Other than that, normal keyboard. Pero ang ganda ang gusto ko yung pagkaka-block niya. Hindi siya matte pero solid eh. O yun. Okay, so sibat na ako. Tabi ko lang to saglit kasi may lakad nga tayo. Next video na lang gagawin ko siguro pag uwi. Pero for now, dito na muna. Bye-bye and babu.